Good evening mga kamega! Ako ang inyong mega kusinera for today, Lizelle Vicente, and welcome to Redchris Kitchen. So for today's vlog mga kamega, ay ituturo ko sa inyo ang easiest way ng pagluluto ng bunga ng malunggay or moringa. So just keep on watching mga kamega. So our main ingredients for today mga kamega, bunga ng malunggay, 150 grams ng sardinas. Choice nyo po mga kamega kung anong sardinas ang ihahalo nyo po. 4 tablespoon cooking oil, 4 tablespoon fish sauce, 1 medium size sibuyas, 4 na butil ng bawang, 5 peraso ng kamatis. Choice nyo rin po kung gusto nyo pong konti lang ang kamatis or mas marami. Pero sa akin gusto ko po ng mas maraming kamatis. And magic sarap. Ajinomoto seasoning. Optional lang din po mga kamega kung gusto nyo po, nalalagyan nyo po ng seasoning pa. 1 cup of water. Half tablespoon ng pamintang durog. So mga kamega, mag-start na po tayong magluto. So mga kamega kusinera, unahin po natin painitin ang mantika. Pag mainit na po ang mantika, isunod po natin ang bawang. Andin yung ating pong sibuyas. Pag medyo luminaw na po yung sibuyas, saka po natin ilagay yung atin pong kamatis. Ako mga kamega, mas gusto ko po ng maraming kamatis kasi po mas malasa po siya. So, igisa po natin ng maigi yung kamatis mga kamega. So, pag nagisa na po natin ng mabuti ang ating kamatis mga kamega, lagyan na po natin ng sardinas or ilagay na po ang ating sardinas. Idagdag na rin po ang ating all-in-one seasoning. Ngayon, choice nyo po kung ano ang gusto nyo pong all-in-one seasoning. Hindi ko po inuubos mga kamega yung isang magic sarap. Tapos yung ating ajinomoto mga kamega, kahit konti lang or optional lang naman po kung gusto nyo po ng may ajinomoto. Mas masarap pag medyo mas makatas na yung inyong kamatis. And then, idagdag na lang po natin ang ating fish sauce. And then, yung ating pong 1 cup of water. Antayin po natin siyang kumulo mga kamega bago po natin ilagay yung ating bunga ng malunggay or moringa.
Ngayon kumukulo na siya mga kamega. Lagyan po natin ng ating pamintang durog. Half tablespoon po ng pamintang durog. And then, i-add na po natin ang ating bunga ng malunggay. Now, dagdagan na po natin ng half tablespoon ng ating salt. Ayan. Ito is optional mga kamega, kung depende po sa panlasa nyo po. Kaya ako medyo natatabangan pa ako sa kaya meron po akong half tablespoon ng asin. Ayan. And then, takpan lang po natin at tayin po natin siyang kumulo. So, takpan lang po natin. Antayin po natin siyang kumulo. So, mga kamega, ayan, luto na po ang ating bunga ng malunggay. Bali, 7 to 10 minutes po ang ating pagpapakulo ng ating malunggay. So, tikman natin. Sarap. So, ayan. Ready to serve na siya. Ngayon mga kamega, ito na po ang ating ready to eat ginisang bunga ng malunggay. So now mga kamega, kung nagustuhan niyo po ang ating recipe for today, ay maraming salamat po. At saka mga kamega, huwag nyo rin pong kalimutan i-subscribe ang munti kong channel. Ayan. And pag-hit na rin ang ating notification bell para mas updated pa po kayo sa ating iba pang videos or iba pang recipes na lulutuin. So dahil dyan mga kamega, hanggang dito na lamang po ulit. Ito po ulit ang inyong mega kusinera for today, Lizel Vicente. And nagsasabing bye-bye!